For today's video guys, medyo sensitive ang topic na pag-uusapan natin. What's up guys? Nagbabalik ang inyong lingkod, Carter Honrado. At welcome sa another episode ng Usapang Messman. And for today's video guys, medyo sensitive ang pag-uusapan natin dahil ito'y tungkol sa usaping pera. Magkano nga ba ang sahod ng isang seaman? O magkano nga ba ang monthly salary ng isang seaman sa offshore vessel? Guys, hindi lang po akong gumawa ng ganitong video, ginawa na rin po ito ni Piyahe ni Edward, OninTV, Ero Ancheta, Calay KTV, at iba pang seaman vlogger. And for this time guys, para naman po ito sa offshore vessel. Bago ang lahat guys, ako nga pala si Carter Honrado, isang seaman, at ang trabaho ko po dito sa barko ay isang messman. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay welcome na welcome po. At huwag mo na rin pong kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng videong i-upload ko. Disclaimer lang po guys, ginawa ko po itong video na ito not to brag but to educate people about sa salary o sa sahod ng isang seaman. Hindi po ibig sabihin kapag seaman ay malaki na po ang sinasahod. Depende po ito sa principal or nationality ng isang kumpanya. Iba't ibang barko po ang minamanage nila. Meron pong container ship, tanker ship, cruise ship, cargo ship, at iba't iba rin po ang rate ng sahod ng isang seaman. So ayan guys, kanina nabanggit ko nga po yung offshore vessel. So ayan guys, may ipapanood ako sa inyo para magkaroon kayo ng idea or background about offshore vessel. Ayan guys, napanood nyo nga. So, malaking pagkakaiba. So, iba rin po ang rate ng sahod ng offshore vessel sa merchant vessel or sa mga passenger vessel. Guys, bago ako natanggap dito sa company na to, galing pa akong passenger ship. Dahil na pag-uusapan na rin po ang sahod, i-share ko na rin po sa inyo kung magkano yung monthly salary ko sa dalawang previous company ko. Pareho po yun, passenger ship. So, sa unang company ko po, sumasahod pa ako ng $650 monthly at nakatatlong kontrata po ako doon. Each contract po ay 10 months. At sa pangalawang company ko naman po, sumasahod pa ako ng $950 monthly at nakaisang kontrata po ako doon at 6 months po yun. After noon, nag-apply po ako dito sa company ko na to. At natanggap naman po ako at nandito na ako, natanggap po ako and I'm blessed. Ngayon po, 5 years na po ako dito sa company na to. Thankful and I'm blessed dahil inaalagaan nila ang crew, lalong lalo na ngayon sa panahon ng pandemic. Sa company ko po, maraming salamat po. And guys, i-range lang natin ang sahod depende sa posisyon o rank dito sa barko. So ayan guys, sa barko merong tatlong department. Yun ay ang galley department, deck department, at engine department. So bilang messman, kabilang po ako sa galley department. So uunahin natin ang galley department. Sa galley department meron pong messman, second cook, at chief cook. Messman, uunahin po natin messman or steward or galley hand. So, ang sinasahod po ng isang messman every month dito sa offshore vessel ay $1,200 to $1,400. Natumbas po ito ng 60,000 pesos to 70,000 pesos monthly. Sunod po ay ang second cook. Ang sinasahod po ng second cook every month dito sa offshore vessel ay $1,500 to $1,800 $. Katumbas po ito sa Philippine money ng 75,000 pesos to 95,000 pesos. So, ang huli po ay ang chief cook. Sumasahod po ito ng $1,900 to $2,300 per month. So katumbas po ito ng 95,000 to 115,000 pesos. So ayan guys, na-share ko na sa inyo kung magkano ang sahod ng mga taga-galley department dito sa offshore vessel. Bilang messman, para tumaas ang sahod, kailangan ma-promote as chief cook. So para mangyari yon, kailangan natin ng sipag at tiyaga at diskarte, at balang araw mapupromote din tayo bilang chief cook. At pagdating ng panahon na yon, hindi na puro usapang messman ang pag-uusapan natin, usapang chief cook naman, di ba? Exciting. So ayan guys, ang sunod natin ay sa deck department at engine department. Dito sa offshore vessel guys, ang pinakamataas ng rank o posisyon ng isang Pinoy sa deck department ay ang second officer. At sa engine department naman guys ay second engineer. So ang deck department at engine department guys nahahati sa dalawang level. Yun ay ang ratings at officer. So ipa-flash ko na lang dito sa screen ang sahod ng mga taga deck department at engine department simula sa ratings at sa officer. Guys, before I end this video, just a short message po para sa ating mga aspiring seaman at sa mga kabaro natin, na maging proud po tayo sa ating sarili dahil dugot pawis po ang ating puhunan dito sa barko. Kaya naman po, wag po nating sayangin ang pinaghihirapan natin. Maging wise sa bawat desisyon na gagawin. Mag-ipon, mag-invest ng tama, mag-ipon para sa pamilya, para sa sarili, maglaan ng pera para sa mga trainings, at huwag po nating taasan ang cost of living. Mamuhay ng ayon sa kinikita dahil hindi po natin alam kung ano po ang bukas. Kaya naman po, mas maganda pong laging handa. So ayan guys, dito na nagtatapos ang video na to. So ugaliing mag-comment sa comment section below sa inyong mga katanungan. Thank you for watching guys. Guys, please share this video. At maraming salamat. See you in my next vlog.